Oops. Oh, yan na. Okay na ang bridge. Nandito na tayo sa... Ano yan? Malapit na tayo sa bridge. From here. Pagbaluto naman, masakay na kita ng tricycle. Ini again na yan, pasiring yan naman sa Sabang. Ibang kita tama ano oh, mariling ko yung sa kabila. Teka mo na. Tukad ang patihan, Liz. Yan eh, ano mo to, guys, sa plato. Mabilis siya din lang sasakyan. Teka mo na, isang minta. Oops. Okay, pag na sa pistol yan. Ay, di lalong din ako ah. Ano pala yung kanagbanyo? Di mo ko ah. Yan na, kamay-may. Ah. Bye na dito. At least naka ano na, habol. Yeah. Yan ano? Silage. Hindi na pililing. Gain sa proper. Proper. Papunta. Gain sa proper ito. Ay, pwede man ko na. Oh, gain sa ini Naga City, inang sa pero Sabang pa ni. Yan nag-aami si ano, agrimimana. Ang apod alat ka. Oh, kaya picture. Picture kita dito. Selfie. Saan daw mag-picture man to? Go, garo kita tourist. Taas mo. Di mo nahiling ang selfie mo pang ano ang garong tigpaling mo lang. Taas mo. Taas. Iyo agad. Oh, ayan. Okay. Ano man tatig mangga. Iyo ano namang mangga. Hindi ka oh. Madyan na, hindi na ito sa pinakatap. Hurry up. Hey. Come on. Lee. Bilis na.
Ah,